Salun po mga kapatid. Brother Joseya Ezekiel Bautista. So itutuloy na po natin ang ating pong uh, UNICAP 100 ang pag-aaral natin. Kumusta na natapos mo ba yung, yung assignment? Ibig sabihin kung mabilis mo itong natapos na i-record mo kaagad na i-video mo, na i-send mo na sa amin, pwede ka na mag-proceed sa pangalawang uh, pagtalakay ng mga aralin. Okay? Ibig sabihin, dahil meron tayong kanya-kanyang oras o GP, oras ng gawain sa Panginoon, at minsan may nagbigay ng isang oras lang, yung iba naman, dalawang oras, yung iba nagbigay ng daily, araw-araw, mag-aaral siya, so maaga niyang matatapos lahat ng lectures. Yung iba naman, twice a week lang. So, ibig sabihin, iba-iba po yung ating oras na naibigay, schedule para sa pag-aaral na ito. So, naintindihan po namin yun dahil yung iba sa inyo nag-aaral o nagtatrabaho, o may mga inaasikaso din na mga personal na bagay. Pero siyempre, sabi ko nga, pinaka the best, nagbibigay tayo ng quality time para sa pag-aaral na ito. Kaya nga, tuloy na po natin sa kasunod na lecture po natin sa UNICAP. Pantay ba yung pagkakalagay ng pulbos? Napilitan na ako magpulbos kasi ganito pala pag nagbibideo, dapat medyo hindi oily. Okay, so may relasyon ba yung sinabi ko sa kasunod nating tatalakayin? So ang pag-aaralan natin ngayon ay how to make people like you. So paano ka nga ba magugustuhan ng mga tao? Kadalasan, ang naiisip natin para magustuhan tayo ng mga tao, eh, basta dapat guwapo ka o maganda. Uh, okay ka magdala ng damit. Ang totoo, may, may kinalaman din ng kaunti yan. Sabi nga, pwedeng first impression. Pero ang first impression, hindi palaging nasa outer. Ang lasting impression, ang lalong mahalaga. Ano? Kasi minsan, uh, sa unang tingin, okay ka. Pero nung nagtagal-tagal nakaharap ka, eh gusto ka na niyang layuan o iwanan. So pa, bakit nangyayari yun? Napansin mo ba na kung bakit may mga tao na sa una pa lang na paghaharap, eh ang gaan kaagad ng kalooban mo o kalooban niya? Ibig sabihin, parang gusto mo magkasama na lang kayo. Hindi naman talaga siya matagal mong kaibigan, pero nung mamit mo siya, gusto mo lagi mo na siyang namimit. Ibig sabihin, nagugustuhan ka niya. People is liking you or you are liking him or her. So, bakit nangyari yan? Inuulit ko, hindi lang dahil gwapo o maganda yan. Dahil ang mimisyonin mo, kapwa-tao. So, pagka hindi ka marunong makipagkapwa-tao, lalayo ang ka, iiwasan ka. Na yun po'y magiging mahirap. Uh, pag tinatawagan mo, pinapatayan ka ng cellphone sa FB, nagsisin mode lang siya, hindi kanya niya sinasagot sa tanong mo. Or pagka nalaman niyang darating ka sa bahay nila, eh magsasabing wala po daw siya dito. <laughs> mga ganun. So ibig sabihin, masakit yun para sa atin. Pero minsan, meron pala dapat tayong gawin para magustuhan tayo ng tao na maging kakilala, kaibigan, hanggang maging kapatiran. How to make people like you. Number one, ito yung become genuinely interested to other people. Kailangan maramdaman ng tao na interesado ka sa kanya. Ibig sabihin, yung tunay na maramdaman na mayroon kang concern na nagmamalasakit ka. Paano nangyari yun? Yung background niya, inalam mo na din. Ibig sabihin, di, iba, yung, iba sumagap ka ng bali-balita lang. No? Ibig sabihin, may mga confirmation yun. Na, kasi kung gusto mo talagang makatulong, parang doktor sa isang pasyente, gusto mo makatulong sa pasyente, alamin mo lahat para matulungan mo siya ng tama, ano ang tamang gamot, ano ang tamang procedure na gagawin para gumanda ang kalagayan niya. Gayun din ang mga kaluluwa ng mga tao. So, normal sa maraming tao, hindi niya pansin yung kaluluwa, more on material ang mindset nila. Pero sa paraang itinuro sa atin ng Panginoon, ah, uh, pwedeng nag-usap lang kayo, kumusta na family mo, ano? ilan na ba anak mo, ano ba trabaho mo ngayon, bandang huli, punta na sa, uh, sa ka mga pala nag-church. So, ibig sabihin, sa mga pagtatanong mong yan, nararamdaman ng tao na interesado ka sa kanya. Okay? pagka nangyari yan sa magandang paraan, kasi minsan ang mga tao naman na open sabi, ano to interview? Ano to survey ba to So, ibig sabihin, sa magandang paraan, iparamdam natin sa tao na uh, tayo sa kanya, nagmamalasakit tayo sa kanya, at, at pag yan, naramdaman talaga ng kaibigan mo, kakilala mo, magugustuhan ka niya. Kaya kung, kung interesado ka talaga sa tao, bigyan mo siya ng quality time. Mga kapatid, yan ang number one, become genuinely interested to other people. Ang isa pa sa paraan, smile. So, ang ayon sa pangapag-aaral, ang smile ay universal language. Ibig sabihin, kahit sa ang bansa pumunta, pwedeng merong language barrier na tinatawag. Hindi mo maintindihan yung wika nila dahil sila ay Hapon, sila ay Inchik. Okay, kahit halimbawa nagpupunta ka sa iba't ibang bansa at kahit dito sa Pilipinas may mga foreigner na dumarating. Minsan parang naaalangan ka o naaalangan sila pero sa pamamagitan ng pag-smile o yung pangiti, kumbaga kahit anong nasyon kayo, eh nawawala yung gap, yung parang distance o yung barrier nawawala, nababasag dahil sa isang simpleng pangiti. Kaya nga, gusto mong magustuhan ka ng tao, dapat smile, always smile. Pero meron namang smile na parang nakakainis na, no? wala namang dahilan. Yung ngiting, ano, hindi, ang totoo hindi ngiti. Eh. Ngising aso uh, nga raw, ang tawagin, no? nakakainis. Yung parang, di ba? So, ramdam din yun ng tao na pagka parang fake yung iyong ngiti, eh, eh sa halip na magustuhan kanya, ilalayo eh, ang kanya. Diba? So kailangan genuinely interested. Ngayon naman genuinely smile. Bakit Kristiyano ka dapat masaya ka? Ang masaya normal lang na nakangiti. Mga kapatid, at isa sa bunga ng espiritu ay ang katuwaan o ang joy. Kaya normal lang sabi sa credo, ako ay masaya sa pagkatakoy Kristiyano. So, ang masaya nakangiti. So mga kapatid, pinapraktis po yan. Lalo na, may mga tao na hindi raw talaga palang iti. No? At ngayon, sabi, bakit ang ngingiti? Naka-face mask naman. Alam nyo po, minsan kahit na hindi nakikita yung iyong bibig hanggang ilong, pero yung mata mo, pag nakangiti, iba. Di ba? Yung iba naniningkit, nawawala na yung mata. Hmm. Di ba? Hmm. Pero pag hindi ka nakangiti, meron namang serious type. So, mahirap pag serious type. Kailangan, practicein mo. Gusto mong makapagwin ng kaluluwa ngayong year of great harvest, ngumiti ka kapatid. Humarap ka sa salamin. Practicein mo. Sabi nga, may mga hindi naman joke. No? Talagang pinapractice nila. Number one. Number two. number three. number four hanggang bandang huli, genuine na yung iyong ite. nong una, parang number one. No, number two. Parang pilit. Pero bandang huli, totoo na yung ite mo. Mga kapatid, praktisin mo yan. Kasi magagamit mo yan, magagamit natin yan para talagang ang tawag sa iyo, happy person. Dahil kristyano ka, happy person ka. At ang isang happy person, laging nakangiti. ano pa ang isa sa pagka ginawa mo ay magugustuhan ka ng mga tao. Ito po yung wag mong kalilimutan. Remember that a person's name is the sweetest and important sound in any language. Ano uli ang kahulugan yan? Ah, kahit saang lugar ka sa ang bansa, ikaw ay magpunta. Lahat ng tao may pangalan. Okay? Ang kailangan, aralin mo na yung pangalan na yun, mabigkas mo ng tama. Anong halimbawa niyan? Halimbawa, ang pangalan niya ay Pedro. Huwag mo siyang tatawaging Juan. Juan ka ng Juan, eh si Pedro siya. di ba? Kung baga, nakaka-off yun. Ano ba naman tong taong ito? Lalo na yung mga pangalang pag namali ka ng bigkas, eh nagiging katawa-tawa tapos biglang magtatawanan yung nasa paligid parang ginawa mo siyang joke yung pangalan niya 'di ba so offend yun masakit yun sa kanya uh, ang isang halimbawa na ang tao eh mahalaga yung personal niyang pangalan eh gaya ng personal niyang picture halimbawa may merong family picture o group picture uh, maghaharap sa yun ng ganon normal lang sa isang tao na sa 50 ang tao na nasa picture, ang una niya nga hanapin ay eh, yung mukha niya. Okay? Uh, subukan mo, hanap ka ng ano. minag may nag-abot sa'yo ng group picture, class picture nung elementary kayo. Ay, ano, uh, friend, ito nga pala yung class picture natin. Maniwala ka, kahit nandun yung crush mo, nandun yung favorite mong advisor, ang una mong hahanapin larawan o mukha eh yung mukha mo, yung picture mo mismo. Okay? Bakit? Normal yan sa tao. Gayun din, marami akong maririnig na pangalan. Uh, Mario, nakakarinig ka ng pangalan na John, makakarinig ka ng pangalan na Peter, pero iba pag narinig mo, Ezekiel. Ba? Ako yun na. Minsan nga, kapangalan mo lang, iba ang dating, may artista, kapareho ng pangalan mo, ibang dating, okay, nabigkas ang pangalan mo. Wow, okay ah, parang sikat na sikat na ako pero ang totoo, hindi ikaw yun. Kasi pangalan mo yung nabanggit eh, okay, kaya napakahalaga po niyan Kaya uh, pag meron kang kausap, sabi nga, genuinely interested to a person or to, uh, to other people, so dapat, klaro sa'yo yung kakausapin mo. Okay? Tamang bigkas, kung sinama mo apilido, tama pati apelyido, kung pangalan o kung palayaw, dapat wag mong kalilimutan yan. Nang sa gayon, pag nag-usap kayo, uh, lagi kanyang magugustuhan na at gusto kanya laging kausap hanggang gusto kanya maging kasama, hanggang maging makasama natin siya at maging kapatiran sa kabanal-banalan. Pang-apat, sa paraan para magustuhan ka ng mga tao. Be a good listener. Encourage other to talk about themselves. So, paano nangyayari yan? So, alimbawa, meron siyang gustong sabihin sa'yo, ipakita mo na interesado ka sa sasabihin niya. Uh, alimbawa, pwedeng yung, yung katawan mo medyo ilalapit mo sa kanya na handa kang makinig. At kung maari, Uh, kung paano para masabi mong sincere ka sa sinasabi mo, naka-eye-to-eye eye contact ka. Gayun din, kapag ka may sincere ka rin pakikinig na gagawin, pwede ka rin mag-eye-to-eye eye contact sa kanya habang pinakikinggan mo siya. Hindi yung habang nagsasalita siya, yun nga, nakatingin ka sa malayo, o habang nagsasalita siya, <coughs> hawak mo yung cellphone, uh, sige, sige, magsalita ka lang. So kapag ka yan ang nakita niya sa iyo, ano ayaw niya ng ganun kumbaga sa diretsong salita parang ano ah, parang nababastos siya di ba parang ganun kasi may, may importante kong sasabihin tapos hindi mo na lang sinabing wag ayaw mo akong pakinggan Ba't kailangan habang nagsasalita ako nagte ka or habang ah, nagsasalita ako eh, may tumawag o ah, sige magsalita ka lang may kausap ka tapos pinagsasalita mo siya tuloy-tuloy so ibig sabihin hindi ka interesado na makinig. So, kailang iparamdam mo sa kanya yun na ready ka, na pakinggan siya, pwedeng, uh, teka lang, may tumatawag, no? Uh, sagutin ko lang sandali, tapos teka lang, may kausap ako importante, mamaya tawag ako sa'yo. Yung mga ganon. So, ipakita mo sa kanya importante siya sa mga uh, gusto niya sabihin sa'yo. Ready kang makinig. At pwede rin ganito, mayroong mga taong ayaw talaga magsalita, uh, ikaw magtanong, at, uh, uh, gano'ng katagal na po ba kayo sa religion ninyo? Ano nga po ba ang pangalan? Sumagot siya. Tuwing kailan po ang pagsamba ninyo, ang service ninyo, nagsalita siya. Ah, kailan kayo huling dumalo? No, nalalaman mo kung matagal nang duma hindi pala dumadalo o kung paano. So, ibig sabihin, pag lagi na kasi kayo nagkakausap, nagiging close kayo. Normal yan. Mula kakilala, naging kaibigan. Mula kaibigan, naging kapatid. Bago maging kapatid, naging kaibigan. Bago maging kaibigan, naging kakilala. So, hindi lahat ng kakilala mo, kaibigan mo. Pero kailan mo nasabing naging kaibigan mo na siya? Kapag lagi na siyang nagkukwento sa iyo, lalo na pag medyo personal na, kinikwento niya ay iba na to. Talagang close na. At yun nga lang, kung medyo confidential, wag mo ikukwento sa iba yung mga sinasabi niya sa iyo. Pero yung mga bagay na pwede niya, sinabi niya sa iyo na okay lang na mapag-usapan, lalo na sa mga meeting, kumusta na po yung minimisyon niyo na pag-uusapan lang, wala namang problema. Pero yung mga personal na confidential, so i-keep nyo lang yun. Ang mahalaga, mabuild mo yung trust. At pag nagawa mo yan, huwag ka magulat. Yung kakilala mo, dahil lagi mo pinakikinggan, ready ka makinig, good listener ka, naging kaibigan mo, at dahil kaibigan mo na, at naramdaman niya na isa kang tunay na kaibigan, na handang laging makinig sa kanya, huwag ka magtaka, siya ay naging kapatid. Kaya, yan ang pang-apat sa lalong mahalaga para magustuhan ka ng iyong kapwa. Panglima sa paraan para magustuhan ka ng mga tao, talk in terms of the other person's interest. So, paano ba yan mga kapatid? Paano yan mangyayari? Ah, alimbawa, meron pong pag-uusap. Ah, meron kang topic na gustong ibigay. Pero yung ibibigay mong topic, dapat dun sa paraang gusto niya. Alimbawa, ah, ang sasabihin mo ay tungkol sa Panginoon. Di ba? Na minsan, yung taong yan, pag ang pinag-uusapan na Panginoon, eh, katwiran na ng iba, parang, ano, parang nasusunog daw siya o nag-iingit pakiramdam niya. Hindi siya komportable. So, pupunta ka muna sa mga topic na komportable siya. Okay? Halimbawa, basketball 'yun ang hilig niya. Ah, anong team ang gusto niya? Ah, Golden State, Lakers ba siya? Sino ang favorite niya na na player? Okay, sa PBA ba o sa NBA? So 'yun yung gusto niya, ipuntahan eh. mo muna siya sa interest niya. Tapos bandang uli sino yung coach na favorite niya? Bandang uli, alam mo ang Panginoon, sasabihin mo na. Ah, kumbaga sa paglilingkod meron siyang bahay na yung bahay doon dapat ginagawa ang paglilingkod parang basketball ring o court. Bawa, nandito yung court ninyo sa kabilang lugar uh, para matuwa sa iyo yung iyong coach saan ka dapat mag-shoot doon ba sa court ng kalaban o sa ring ng kalaban o doon sa ring o court ninyo. So, siyempre, sasabihin niya, siyempre, doon sa court namin, eh, yun yung puntos doon, amin eh. Pag doon ako nag-shoot, magalit sa akin yung coach ko. Diba? Ganon din po, uh, brother, sa paglilingkod, meron tayong ring o meron tayong court na lahat ng ating kabanalang gagawin, gawing lubos sa bahay ng Diyos. Gawing lubos sa court o sa ring. Counted ang kabanalan pag doon natin yan ginagawa. So, ibig sabihin, yung relation, nung, nung interest niya, ibinigay mo yung interest mo sa kanya na hindi nag ano parang hindi naging boring. Okay? So, yun e eh, skill o napag-aaralan yan. Pero paano mo nalamang hilig niya ang basketball? Napaghandaan mo ba? Kasi nga sa number one pa lang genuinely interested ka sa kanya. Nalaman mo na yung hobby niya, ano gusto niya. Kaya nung dumating na yung paksa para doon, napag-uusapan eh yung yung topic na para sa kanya ay ah, yan, usapang basketball, gusto ko yan. Sige, kahit magtagalan tayo. Okay? So, ibig sabihin, mahalaga yan. Mahalaga na nagkaroon ng rapor, sabi nga. Di ba? Ibig sabihin, yan ay nangyari, yung rapor na yan, dahil sa lagi na kayo nagkukwentuhan, open ka sa kanya, open siya sa'yo, kaya naging smooth. Okay, hindi kailangan na pagka ikaw ay nag dumarating parang ito na yung ano, mga ngaral. Hindi lang basta mga ang dating. Ang dating, pag dumarating ka na, narito na yung kaibigan kong mga Ito na yung kaibigan ko na nagba Bible study sa akin. Hindi na ito na si Bible study. Okay? Kaya mga kapatid, napakahalaga po talaga ng relationship. At ang relationship nangyayari yan kapag ka, eh, hindi one-sided ang nagiging dating ng iyong pakikipag-usap sa kanya, kundi naramdaman niyang yung interest niya nandoon, pero naibibigay natin yung interest natin na ang kaligtasan maibigay sa kanya sa pamamagitan ng pag-aaral tungkol sa hilig o gusto niya. Mga kapatid, yan ang panglima na mahalaga para maging maganda ang, ang payitungo at magustuhan tayo ng ating mga kapwa-tao. pang na paraan para magustuhan ka ng tao, don't criticize, don't condemn, don't complain. So, umpisaan natin yung isa, don't criticize. So, merong constructive criticism, normal yan. Pero kahit constructive yan, hindi ka pumunta ron para punahin siya ng punahin. Okay? Ang, ang, trabaho lang natin, dalin yung aral, yung agape, pakinggan natin siya, at pag narinig natin yung kanyang side, may paksa para dun para ituwid yung kanyang mga paniniwala. Okay? At hindi natin dapat sabihin dun sa paniniwala niya, pare, mali ka dyan, friend, mali ka. So may tamang paraan din para sabihin kung siya ngay mali, may paraan din dun. Halimbawa, ipipilit niya dahil siya ay sarado sa kanyang paniniwala. So pwede natin sabihin, alam mo friend, ganyan na ganyan din ako noon, hindi lang sarado, di kandado pa. Pero alam mo, mula na malamang ko at tinuro sa akin ng Biblia, ang agape, tinulungan ako ng Diyos para magbago ang aking dating prinsipyo. So, ibig sabihin, hindi mo siya sinabihang mali siya. Ang sinabi mo lang, ganyan na ganyan ako noon, higit pa nga dyan, pero binago ako at tinulungan ako ng Diyos na ma-realize ang katotohanan ng buhay. So, ibig sabihin, mula sa kalagayan niya, hindi mo siya kinontra, pero dinadala mo siya sa kalagayan mo ngayon na Uh, ginawa ng Diyos at ikaw ay agapi na. So, yun po yung mga paraan dun. Okay? Kasi pagka kinontra mo siya ng kinontra, hindi ka niya magugustuhan. Ayaw ng taong kinokontra siya. Okay? Ito pa yung isa. Ayaw niya rin hahatulan siya. Ano? Lalo na yung iba. Sabihin, ako, pag hindi ka nabautismohan dito, kita mo, agapi pa lang, bautismo na. Uh, mapunta ka sa ganito, mainit dun. So, ano ba yan? Hinahatulan na. So, ayaw ng tao nang hinahatulan siya. Okay? So, ibig sabihin, ang, ang, dala natin dun ay pagpapala, hindi sumpa. Pumunta tayo para dalin ang katotohanan okay? sa paraang agape, sa pinaka, ah, sabi nga, ambon sa gugulayin. Hindi, hindi unos, hindi bagyo, hindi dilubyo. Yung aral lang Diyos, dinala natin gaya ng ambon sa mga gugulayin. Talagang ismut na ismut lang siya. Okay? Sabi nga, ako'y problemado nang dumating ka na solusyonan. Ako'y down na down nang dumating ka, ako ay kumbaga naliwanagan, gumaan ang aking kalooban. Don uh, condemn, don't criticize. Don't complain. Ano ba yung complain? Halimbawa, may mga problema ka sa bahay mo, dadalin mo doon. Problemado na siya, dinalan mo pa ng problema. Bandang ulit, sasabihin niya, nako, hindi naman Bible study dala nung kaibigan ko. Mga problema, binitbit niya, binato niya lahat sa akin yung mga problema niya. Kaya ayoko na siyang darating uli dito. So, dapat ang dala natin ay kapayapaan, kaligayahang espiritual. Oo, oh, may personal time mga problema, pero hindi tayo pumunta sa kanya para magdala ng katakot-takot pang mga kung ano man ang mga suliranin natin ngayon. Ang dala natin ay agape, kaligayahang espiritual. Mga kapatid, yan ang isa pang paraan para magustuhan ka ng iyong mga kapwa-tao. Don't complain. Don't criticize. Don't condemn. At pampito, give honest and sincere appreciation. So, ibig sabihin, praise, sabi nga, purihin mo siya. Kung nakita mong maayos siya, batiin mo yung pagiging maayos niya. Pero dapat sincere. Halimbawa kasi minsan ano yung pakiramdam niya ba ano? Babat mo ako sinasabihang maganda ako, sinasabihan mo ang bait ko naman. So ibig sabihin kung ano lang yung totoo, yun ang sabihin mo. Pero yung sasabihin mong totoo, yung nakakataas ng moral niya. Okay? Yung sabihin hindi ka magsasabi ng hindi maganda tungkol sa kanya dahil sincere ka. Halimbawa, pare, Uh, friend, naligo ka na ba? So, bakit mo sinabi sa kanya, no? Pwede hindi talaga siya pa naliligo. Di ba? At totoo ka lang. Pero hindi mo kailang sabihin yun sa kanya. Kung meron kang sasabihin, eh yung totoo. Halimbawa, mo uh, mukhang masaya ka ngayon. Eh, nakita mo naman kasi masaya. Hindi yung nakasimangot siya, uh, halos umiiyak pa nga. Ang sasabihin mo, friend, mukhang ang saya-saya mo ngayon. Sabi nga, ano ano ba itong taong ito niloloko ba ako nito? 'Di ba? So ang kailangan, ang alam niya, ang dala mo katotohanan. So sa katotohanan lang tayo. Okay? Pero kung totoo nga ang nakikita mo pero hindi makakatulong na sabihin mo sa kanya, so iwas ka. Kasi sa halip na matulungan mo siya, eh parang nagagatungan pa, halimbawa. Uh, nakita mo mainit ang ulo, friend. Mainit yata ulo mo. Ano ba nangyari? O ano, kulang na lang sabihin mo. Uh, ano, ano balikan natin, kita mo. Uh, ano ba yan? Gusto mo lang ipakita na kakampi siya, kakampi mo ako, eh parang sa halip na payapain mo siya, eh parang tayo, uh, mag-aklas. <laughs> so, hindi dapat ganun. So, ibig sabihin, kung ano lang yung honest and sincere, na positibo, na pagpuri, pag-appreciate sa lahat, so sabihin mo yun. Kasi gusto ng tao na na-appreciate. Halimbawa, hindi sa ano paman, uh, pumunta ka sa kanya. halimbawa, uh, face-to-face, hindi kayo nag-online. Naghanda siya ng merienda. Halimbawa lang, eh yung meriendang yun, halimbawa lang, hindi mo gusto lasa. So kung sabihin, parang hindi masarap ng lasa nito, so tanggapin mo, ikinain mo yun, salamat, magpasalamat ka. Di ba? Eh kasi, una, hinain mo. Pwede mo sabihin, nagda-diet ka para makaiwas. So sabihin mo. Di ba? Nagda-diet ka. Pero alimbawa, kung masarap naman, sabihin mo talagang masarap. Pero kung alam mo hindi masarap, huwag mo nang patiing ang sarap po nito ah. Pero daman-daman uh, sa facial expression mo, parang napaklahang ka ba, napaitan ka ba. Tapos sasabihin mo, ang sarap po nito, ang tamis. So, pakiramdam niyan, ano ba ito? Niluloko ba ako nitong mga ngaral na ito? diba So ang kailangan sincere lang. Yung totoo lang. Okay? Kasi pagka nararamdaman niya ng tao na ikaw ay totoo, yan ang mga gusto ng tao na kasama. Sabi nga, ang pagsasabi ng tapat, pagsasama ng maluwat. Okay? Yung pagsasabi ng tapat, tamang timing pa rin po yan. Ha? Hindi po dahil tapat na yung sasabihin mo, agad-agad bibitawan mo lahat. Okay? So mga kapatid, alam ko itong mga narinig natin ay sapat para maunawaan na talagang ang pakikipagkapwa-tao na siyang dahilan natin, ang purpose natin kaya tayo nasa mundo para ipangaral ang Ebanghelyo. kanin mo ipapangaral, hindi naman sa halaman, hindi naman sa hayop o sa mga non-living things. Ipapangaral mo ang Ebanghelyo sa kapwa-tao o kapwa-kaluluwa. Isama rin natin lahat ang ating mga pinag-aralan ngayong pong araw na ito. How to make people like you. Number one, become genuinely interested in other people. Okay? Number two, smile. Number three, remember that a person's name is the sweetest and most important sound in any language. Number four, Be a good listener. Encourage others to talk about themselves. Number five, talk in terms of the other person's interest. Number six, don't criticize, don't condemn, don't complain. Number seven, give honest and sincere appreciation. Kapatid, ito po yung pangalawa sa mga aralin natin. At ang assignment naman po uli ninyo para sa mga narinig nating aralin ngayon, uh, alamin po ninyo alin sa pito na ating pinag-usapan ang lalong kailangan kailangan mong i-improve para magustuhan ka ng mga tao. Uh, magbigay ka ng tatlo sa pito na binanggit ko alin yung tatlo na dapat nalalum mong ma-improve. Ngayon, halimbawa tinukoy mo ito. Halimbawa, smile So, paano mo susolusyonan yon? So, ang pwede mong gawin, ipasa mo sa akin ang best smile mo, yung picture. Okay? Isang picture na naka-smile at isang video na naka-smile ka. Siguro, mga 5 seconds video na naka-smile at isang best picture mo na nakangiti. So, yan yung isang assignment. Okay? At yung iba pa, alin pa nga yung tatlo na lalo mong dapat improve So, dalawa pala yung assignment. Okay? Ibibigay mo yung tatlong dapat mong improve at yung isang assignment. Bigyan mo ako ng picture na naka-smile at video na naka-smile. So, yan po ang pangalawa sa lecture natin. So, ginagawa po namin ito mga kapatid dahil... Aga namin kayong tunay at ang Unicap na ito ay pinagsisikapan natin para sa kapurihan ng amang hari. Miss pa po mga kapatid.